ayan. Ngayon, usapang ano naman tayo, exhaust. So, kung anong trip nyo sa exhaust nyo. Then, sa akin sa mga nagbabalak, huwag kayong matakot mag-DIY. So, huwag kayong matakot magkalas ng mga parts ng motor kasi dyan ka matututo. Sa akin dyan lang, ang ginagawa ko, ino-observe ko muna yung kakalasin ko bago ko siya baklasin para at least maibalik ko siya ng maayos kasi mahirap yan, kalas ka ng kalas, hindi mo chinecheck, hindi mo na alam paano ibalik, di ba? So ngayon ito sa exhaust naman madali lang. So tinuro ko naman na sa inyo paano baklasin yung silencer niya. So ngayon ito, ano yung mga tunog niya pag tinanggal mo yung silencer tsaka wala yung muffler. So ngayon ito sa video na to paparinig ko sa inyo kung ano yung magiging tunog niya. Diba? So, ano yung magiging tunog niya pag, ano tawag dito? Ito lang, walang silencer, diretso lang sa pipe. Tapos, tunog na ito, may kasamang elbow with resonator. Tapos, kasama yung meron ng pipe. Diba? So, ngayon, ang ginawa ko dito, nilagyan ko siya ng anong tawag dito? Gasket. Ayan, high temp gasket para walang singaw sa exhaust natin. Diba? Tapos gagawin ko medyo, pipinturahan ko siya ng high temp na kulay black na spray paint. Diba? Kasi siya naka chrome para bagay siya sa motor, naka all black siya. Diba? So yun, parinig ko sa inyo yung mga tunog pag iba-ibang tunog ng exhaust ng motor natin. Diba? So, para at least, kung trip nyo, ganyan, anong trip nyo dyan, pwede. Sa akin ngayon, nakaano lang ako, ito yung ginagamit ko ngayon, yung elbow with resonator. So, wala nang silencer kasi para at least medyo gumanda-ganda yung tunog pang muscle. Diba? Para tunog big bang. Ayan lang, kasi dito wala pang nanguhuli sa amin, hindi ganun ka-stricto yung LTO. Kasi ayan ito maririnig dito. Dami motor dito, mga naka-straight pipe pa. Diba? So ito naman sa akin, medyo mababa naman yung tunog niyan, kaya walang problema. So yan yung trip ko ngayon hanggat wala pa akong nabibili or nahanap na magandang pipe. Diba? So yan, nagtitingin-tingin pa ako online. Meron ako nakita SC, okay naman na siya. Pero baka magta-try pa ako ng ibang pipe. So baka meron pang mas magandang tunog. Diba? So, yun. Then, pakinggan nyo na lang kung anong trip yung tunog dyan. Pero para sa akin, pag ito, straight, yung diretso sa pipe, wala tong elbow, masakit po yan sa tenga. Diba? Kung medyo galit ka sa kapitbahay mo, pwede. Yan, pang beast mode. Diba? Pang pang New Year. Sa akin kasi, tinry ko, iniikot ko lang, so, umuwi din ako agad kasi sa sobrang lakas ang hirap ihataw, yung sakit sa tenga. Ito naman, okay naman yan, so kaya yan lang yung nakakabit. So yun, pakinggan nyo na lang, diba? So iba't ibang tunog ng exhaust, diba? So yun, peace.